Magandang gabi sa inyo lahat. Happy New Year ulit at narito ulit tayo sa ating pinaka-latest analysis para sa bagong taon. Ito po ang update para sa ngayong araw ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero at 3 hanggang 5, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Now, umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat. Simula na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas po, Martes. Nanatili pa rin yung hanging amihan sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po ang Kabikulan, Mimaropa, Sulu Archipelago, Visayas, Hilaga at silangang bahagi po ng Mindanao, kasama po ang Zamboanga del Norte. So magiging mahangin pa rin dito, although konti na po ang mga ulan na kasama nito, pero maulap pa rin ang papawirin at medyo malamig bahagya ang ating panahon. Okay, maabot ng low of 23 with a high of 27 or 28. So, mapresko po ang ating panahon as of this time. At yung shear line o yung tail end ng isang frontal system na matagal nakakonect po dito sa o nakaka-affecto po sa Kabisayaan at parte po ng Mindanao ay humihina na po siya, naging diffused na po siya. Tinasan pong magkakaroon po ng improvement ng ating panahon dito sa may katimukan bahagi po ng ating bansa. So ang Kabisayaan at Mindanao ay magkakaroon po unti-unti, bubuti po ang panahon habang inaasahan pong hihina na po ang hanging amihan. Magkakaroon ng temporary break bago bumalik na naman po after 1 week, okay? Likely December 10 to 12, nandyan na naman po yung amihan. So, inaasahan po natin, kasama na naman po yung shear line na magbibigay po ng ulan sa Bicol hanggang sa Visayas at Mindanao. Dahil nga po, meron po tayong existing na La Nina event. Slight lang siya, pero nagbibigay po itong grabing ulan sa ating bansa. Sana yun, may mga ulan pa rin dito sa may katimukan bahagi po ng Palawan at Sulu Archipelago at offshore areas ng Bangsamoro because nagko-converge po dito yung hanging amihan at nagkakaroon din po dito ng surface trough, may kasamang thunderstorms dito sa may area po ng Borneo. At yung surface trough ay umaabot po hanggang sa katimukan bahagi po ng West Philippine Sea na kung saan sa norte niyan ay nandyan pa rin yung hanging amihan na nagbibigay ng mga ulan at mga pagkulog at pagkidlat sa bahagi po ng Kalayaan Island Group. Okay, so dito po sa may area po ng Batanes, meron mahinang shear line o nagbibigay ng maulap na papawirin na may mga padaan-daan po mga light rains or drizzles. Okay, dito po sa bahagi po ng Batanes Group of Islands. Meron tayong high pressure po dito, nagbibigay po ng konting lamig dito sa malaking bahagi po ng ating bansa. So, enjoy po natin yan at lalamig po yan, lalo na po pagdating ng Pebrero at early March dahil yan po ang pinakamalamig sa ating bansang Pilipinas since yung mga high pressure dito ay nagmamigrate baga dito sa may babang parte po ng China. Okay, so enjoy natin yan bago pumasok ng Marso, balik na naman tayo sa tag-init. At yan po ang ating GraphSat. Ito yung fast animation. So nakikita po natin unti-unti na bumubuti ang panahon sa malaking bahagi po ng katimugang Pilipinas. At continue natin yung zoom in satellite animation from windy.com. Ito po umpisa kaninang alauna hanggang alas 7 na yung gabi. Nakikita po natin yung mga low level cumulus at stratus clouds na nagbibigay po ng maulap na pawirin sa malaking bagay po ng Kabikulan, Visayas at dito naman po sa Mindanao ay medyo bumubuti na po ang panahon. Although may mga maliliit na mga stray localized thunderstorms. Okay, at dito rin po sa may katimukan bahagi po ng Palawan at southern portions o katimukan bahagi po ng Sulu Archipelago. Dito sa may area po ng Leyte, southern Leyte. Okay, sa may northernmost part ng Caraga, yung Dinagat, Siargao, may mga maliliit pong mga localized rain cloud na may kasamang maliit na thunderstorm na nagbibigay pa rin ng ulan dyan. But in the next few days ay bubuti na po ang ating kalagayan ng panahon. Okay, at ito po yung rainfall accumulation forecast mula sa European model, kung sa windy.com for the next 3 days hanggang Miyerkules. Ito na po ang diffused shear line at nakita po meron pa rin konting mga ulan na inaasahan po sa may silangan bahagi po ng Caraga at Davao Oriental, pero mag-improve na po ang weather
for the next 3 days, lalo po sa Visayas at Mindanao. Although may mga maliliit pa rin mga patches ng mga pag-ulan sa Visayas, dito rin sa Mindoro, yung mga mountainous areas, at yung eastern sections po ng Luzon, lalo na sa may hilagang bahagi po ng Quezon at silangan bahagi po ng Kabikulan. Although ito may mga light rain showers lang po ito. Dumadaan lang at bubuti na po ang panahon. Okay? So ang alon po dito sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas ay mananatili pong malalaki ang alon. Okay? Base po sa forecast ng hangin. Okay? So, ito po yung wind. Punta tayo sa wind gust para makita ninyo. So, ito po yung existing wind condition base po sa wind at pressure forecast mula sa European model. Inaasahan po pa rin yung hangin na abot ng 40 hanggang 50 kilometro bawat oras yung bugso ng hangin sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo na sa may Kabisayan at silangan bahagi pa ng Luzon. So, mapanganib po ito sa mga maliliit na sasakyan pangdagat na pwedeng umabot po ng 2 hanggang 4 na metro ang taas ng alon. Okay? Dulot pa rin yan ang hanging amihan. Sa Martes, ganun pa rin po ang inaasahan natin. Subalit pagdating po ng Miyerkules ng hapon ay hina na po ang hanging amihan. So, magkakaroon slowly o unti-unti babalik sa normal ang hangin po dito sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo sa Kabisayaan, silangan bahagi po ng Luzon. So, expect po natin yan since papahina muna, nagkakaroon ng temporary break itong hanging amihan. At dito po yung rain forecast, okay, day to day. So, bukas po, inaasahan po yung mga isolated showers po sa malaking bahagi po ng Mindanao. At although pagdating ng Miyerkules, ayan na po, nag-retreat na po papuntang east itong diffused shear line. So, kakaroon ng pagbuti ng panahon sa Visayas at Mindanao. Although may mga maliliit pa rin isolated showers at posibleng may mga maliliit thunderstorms dito po sa may area po ng Lanao provinces, Misamis Occidental, at dito rin sa may Zamboanga Peninsula. Okay? And dito rin po sa may bahagi po ng Palawan. Dahil po sa may trough po dito sa may West Philippine Sea. So, yan po ang ating latest sa ating forecast sa hangin at ulan mula sa European model. At bago tayong paalam, ito ulit yung pinaka-latest na update sa La Nina. Okay? At inisyu po ito during mid-December. Ito yung latest. Ang susunod dito early January, baka next week may kuning update ang La Nina conditions sa ating lugar. So, ang latest na yun, probability as of December, January, February time frame ay nasa 90%. Nasa slight La Nina po tayo na yun. But in the next few months hanggang February, March, April ay magno-normal po. Babalik sa normal ang condition natin. So, between March, April, May ay neutral na po ang klima natin. Although, ang epekto po ng La Nina ay patuloy pa rin hanggang sa sa buwan ng Mayo dahil po magkakaroon pa rin tayo ng above average rainfall. But during April, May hanggang August, September, October, babalik na po tayo sa neutral or normal climate conditions. So, wala tayong El Nino, wala tayong La Nina, balik sa normal. So, inaasahan pa rin yung normal rainy season sa malaking bagay ng ating bansa pagdating ng Hunyo hanggang September, October time frame. So, ang number of tropical cyclones, ang mga bagyo, inaasahan natin babalik ulit sa 18 to 19 o up to 20 tropical cyclones, ang mga bagyong mamumuo sa taong 2022. Akyat o babalik sa normal kasi yung 2021, nakalipas sa taon, 15 lang o 15 ang nag-form na tropical cyclone at medyo minalas tayo dahil yung panghuli, yun yung pinakamalakas, si Odette, na nagbigay po ng grabing damage at mga casualties sa mga kababayan natin sa Visayas at Mindanao. Let's hope and pray na yung 2022 wala mo ng mga bagyo. Tama na yung mga mahihina lang, rain bringer, okay, magbigay ng magandang ulan para sa mga agricultural plantations ng ating bansa. Okay, so yan po muna po ang ating latest sa araw na ito hanggang sa mga susunod 3 araw. So, sa Miyerkules, babalik ulit tayo upang bigay sa inyo ang pinaka-latest sa ating panahon.
Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Padro nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Be healthy and strong always dahil nandyan po ang Omicron. Madami na naman po ang cases. Importante maging healthy and strong lang tayo. And see you again on Wednesday. Maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.